Tanda ko pa noong bata pa ako. May kalaro kami na ang pangalan ay Susan. Maganda, matalino, makulit. Madalas kaming naglalaro noon sa labas. Pero pag malapit ng maggabi, laging sinusundo si Susan ng nanay niya. Minsan, kahit sa gitna ng paglalaro namin, bigla na lang kakargahin ni Mrs. Neri si Susan pauwi ng bahay. Tapos, lagi din namin siyang naririnig na nagpupumiglas dahil gusto niya pang makipaglaro. Maririnig namin si Mrs. Neri na magsasabi na, "Kailangan mo nang umuwi, nak. Ang mga halimaw ay malapit nang dumating. Baka ka mapahamak." Madalas ganoon ang nagiging senaryo nilang mag-ina. Hanggang isang araw, nabalitaan na lang namin na namatay na ang ina ni Susan. Ayon sa investigasyon, pinasok daw ang kanilang bahay, pinagnakawan, at pinagsasaksak daw si Aling Neri dahil hinihinalang ng laban. Makalipas ang ilang linggo, nalaman na lang namin na inampun na ng matalik na kaibigan ni Aling Neri si Susan. Sa kadahilanan na ring ulila na ito. Lumipas ang ilang buwan. Balik na ulit sa normal ang lahat. Kalaro na ulit namin si Susan. Ngunit wala nang nanay na sumusundo sa kanya. Isang gabing bilog ang buwan. Biglang tumigil si Susan sa paglalaro at nagmamadaling tumakbo pa uwi sa bahay ni Mrs. Soriano. Napaisip tuloy kami, takot pa rin ba si Susan sa mga halimaw? Hindi namin ugaling sumunod kay Susan noon kasi takot din kami kay Mrs. Neri. Pero iba si Mrs. Soriano. Mabait siya, mahilig sa mga bata, magiliw at hindi suplada. Kaya hinabol at sinundan namin si Susan sa bahay ni Mrs. Soriano. At dahil nagmamadali, naiwan ni Susan ang pinto nilang bukas. Agad kaming pumasok. At ang aming nadatnan ay ang isang bagay na hindi ko malilimutan. Sa sofa, kung saan nakaupo si Mrs. Soriano. Walang buhay. Laslas ang lalamunan. At umaagos ang dugo. Habang nasa isang sulok ng sala naman si Susan, nanginunguya ang sa tingin namin ay parte ng leeg ni Mrs. Soriano. Siya yung halimaw na tinutukoy ni Mrs. Neri.